Alright, ayan po. Recording na tayo. Start na natin yung ating lesson for this morning. So, first of all, nakikita po ba ang aking screen? Yes po. Yes. Then, malinaw po ba yung aking boses? Am I clear? Alright, okay. So, our lesson for this morning is all about intercepts, zeros, and asymptotes of rational function. Huwag po kayo mag-alala. Napakadali lang po ng topic na ito. No? Intercepts, zeros, and asymptotes of rational function. Objectives po natin, iisa lang. Determining the intercepts, zeros, and asymptote of rational function. So, first, what is asymptote? No? What is asymptote? Asymptote is a line that curve approaches, no, as it heads towards infinity. Bali daw, si asymptote is a line. Ito daw yung linya. No? Na yung graph or yung curve natin is nag-a-approach sa kanya or papalapit sa kanya, pero hindi sila nagtatagpo or hindi sila nag-i-intersect kailanman, no? Bali, patuloy lang siya sa pagdikit hanggang dikit lang siya, pero hindi sila nagtatagpo or hindi sila nag-i-intersect. No? Ito po yung kulay pula, kung makikita niyo po, nilagyan ko po ng description sa kaliwa. Yung red is yung curve or yung graph natin, no? Then yung green is yung asymptote po natin, no? Kung makikita niyo po, si kulay red, ito po yung ating graph. Then yung green, ito po yung tinatawag na asymptote, no? Ulitin ko, asymptote, ito yung line na kung saan yung curve natin is kung makikita nyo, papalapit siya ng papalapit sa ating asymptote, pero kailanman hindi sila nagtagpo, no? Or hindi sila nag-intersect as it heads towards infinity, no? Kahit po walang hanggan or walang katapusan yung linya nilang dalawa, hindi po sila nagtagpo or hindi sila nag-intersect. Ayun po ang meaning ni asymptote. Siya po yung linya, no? Na kung saan nilalapitan siya ng ating curve or ng ating graph. Pero hindi sila nagtatagpo. Okay? Taas nga po ng kamay lahat ng nakasunod or nakaget sa word na asymptote. Okay? Thank you. Next is, there are two types of asymptote. No? The first one is vertical asymptote and the second one is horizontal asymptote. No? Yon. Vertical asymptote, the vertical line, dun pa lang sa unang word na vertical line, alam na po natin si vertical asymptote. Bali, the vertical line x is equal to a is a vertical asymptote of a function f if the line of f either increase or decrease without bound as the x values approach a from the right or left. No? Bali, si vertical asymptote, ano po ba ang naiisip natin kapag vertical asymptote? Ano po ba ang word na vertical? It is patayo or pahiga? Ano po ba ang word na vertical? Patayo po ba siya o pahiga? Patayo, sir. Ayan, patayo po, no? Bali, patayo po yung ating vertical. Ayan, bali si vertical asymptote, isa siyang vertical line. Na kung saan, siya yung line, no, na nakatayo. Then, sa kanya lumalapit or nag-a-approach yung ating graph, no? Pero kailanman nga, ulitin ko, hindi sila nagtagpo or hindi sila nag-intersect. Mamaya po makikita nyo yung illustration ng vertical asymptote. Then, horizontal asymptote. Horizontal asymptote naman po, horizontal line. No?
pahiga naman po siya. Bali, y is equal to b, yan, is a horizontal asymptote of the function f if f of x gets closer to b as x increases or decreases without bound. Yan, without bound. Bali, walang pagtagpo or walang intersection na nagaganap. Bali, siya naman po si horizontal line kung saan lumalapit yung graph natin or yung curve natin. No? Papalapit na papalapit, pero kailanman, ulit-ulitin ko, hindi sila nagtagpo or hindi sila nag-intersect sa isa't isa. Okay. Illustration of asymptotes. Ayan. Illustration of asymptotes. Vertical asymptotes. Ito po yung yung kulay violet or purple, no? Kung makikita niyo po dito. Siya po yung nakatayong putol-putol na linya. Yan. Yan. Ito po siya, yung straight line. Ito po yung vertical asymptote. Kung makikita niyo po, yung curve natin or yung graph natin is approaching sa kanya or approaches sa kanya, no? Papalapit ng papalapit sa kanya, pero kailanman hanggang dulo or hanggang walang katapusan, hindi sila nagtagpo or hindi sila nag-meet, hindi sila nag-intersect. Ganun lang po kadali yung pag-illustrate ng ating asymptote. No? Next is horizontal asymptote. Ito naman yung horizontal line. Ito naman po yung kulay red. No? Kung makikita nyo po yung putol-putol na linya, ito po yung kulay red. Kung makikita nyo po yung graph natin, no? Approaches sa kanya, yan. Yan, papalapit sa kanya, pero hindi sila nagtagpo or hindi sila nag-intersect. No? Kahit po ipagpatuloy natin yung line, then ipagpatuloy natin yung graph, hanggang walang katapusan po, hindi po sila nag-i-intersect o hindi sila nagtatagpo. Ganon din po dito sa baba. No? Ay, kung makikita nyo yung graph, papalapit siya ng papalapit sa ating horizontal asymptote, no? Pero hindi sila nag-intersect. No? Okay. Gets po ba yung illustration ng asymptotes, the vertical and the horizontal? Taas nga po ng kamay. Okay. Thank you. 3. Yung iba po. Okay, thank you. Next is the properties of horizontal asymptote. No? Ito naman yung rules ng horizontal asymptotes. No? Let n be the degree of the numerator and k be the degree of the denominator. Bali, ang sabi dyan, yung n daw po natin is ipapalit natin sa numerator. And yung k natin is magiging symbol natin for denominator. No? N for numerator, k for denominator. Okay, number 1. If n is greater than if n is less than k, no? Kung yung n daw ay mas maliit sa k, then the x-axis or the line y is equal to 0 is the horizontal asymptote of the graph. No? Yan. Bali kapag yung n daw natin is mas maliit sa k, then our horizontal asymptote is y is equal to 0. No? Then kapag naman po si n or our numerator is equal sa k or our denominator, then the line y is equal to a sub n over b sub k. No? The ratio of leading coefficients is the horizontal asymptote for the graph of f. No? Ayan. Okay. Bali, magiging ano po siya? Magiging rational expression po siya dito. Ayan. Then last is number 3. If n is greater than k, then the graph has no vertical asymptote. Instead, either f of x approaches positive infinity or f of x approaches negative infinity. As x
approaches infinity or x approaches negative infinity. No? Pero para mas maintindihan, syempre magbigay na tayo ng example. Okay? Finding the vertical and horizontal asymptote. Paano nga ba natin kinukuha si vertical tsaka si horizontal asymptote? Note, in finding the vertical asymptote, make sure, dapat i-sure natin na yung function natin is in lowest term na. Naka-form na siya in lowest term. Then, take the denominator, then solve for x. Take the denominator and solve for x. Next one, in finding the horizontal asymptote, take the highest degree of numerator and denominator. Check the properties, get the leading coefficient, and last, get the value of y. Okay. Example number 1, f of x is equal to x minus 2 over x plus 2. Bali, ito po siya ha. Bali, kasi sa PowerPoint, hindi ko siya malagay in fraction form. Bali, ganito po talaga siya. F of x is equal to x minus 2 over x plus 2. Yan. Ganyan po talaga siya. No? So, kunin natin si vertical asymptote. No? Sino ba to? Yan. Vertical asymptote. Ayan. Okay. Number 1 is the rational function written in lowest term. No? Bali, ito po yung rational function natin. Kapag nakasulat na po siya in lowest term, no need na po nating galawin. No? Pero kapag meron tayong pwedeng i-lowest term, i-lowest term po natin. Pero sa case natin sa example number 1, there are no. Hindi na natin kailangan i-lowest term kasi naka-lowest term na po siya. It is already in form of the lowest term. No? Next, take the denominator. Ano po ba ang denominator ng x minus 2 over x plus 2? Denominator lang po ang tinatanong ko. Anong denominator dito sa dalawa? X plus 2, sir. Ayan, x plus 2. Yan, napakadali lang po. X plus 2. Yan. Then equate natin sa 0. The next step is solve for f of x. Bali, x is equal to, yung 2, lipat po natin sa kabila, magiging negative 2. X is equal to negative 2. Therefore, our vertical asymptote is negative 2. Ganun lang po kadali, no? Ang pagkuha ni vertical asymptote. Kunin mo lang, at tignan mo lang kung naka-lowest term na ba yung rational function mo. Then, kunin mo si denominator. Then, solve for x. Equate mo sa 0, then solve for x. Makakuha mo na si vertical asymptote. Okay. Next is horizontal asymptote. Ganun pa rin po yung ating example, no? X minus 2 over x plus 2. Number 1, step 1 natin sa ating pagkuha ng horizontal asymptote, no? Take the highest degree of numerator or denominator. Kapag narinig po natin yung word na take the highest degree of numerator and denominator, bali titignan po natin yung highest exponent. Highest exponent po, ha? Ayan. Dito po sa taas or numerator, ano po ang exponent po natin? Ano ang highest exponent po natin? May nakikita po ba kayong exponent? Kyanite, ito na naman tayo. No, napakadali po ng tanong. X minus 2. No? X minus 2, nasan po dyan yung exponent? Kapag wala kayong nakikita, ibig sabihin may 1 po yan. No? Dahil ko pong sinasabi sa inyo, pinapaulit-ulit. X raised to 1. Kasi kapag 1 po, imaginary na lang. Hindi na po natin nilalagay.
So dahil walang nakalagay na exponent, meron po tayong 1 na exponent. No? Bali, ang highest degree natin for the numerator and denominator is 1. Ayan. Bali, our D is 1. Then our K is 1. No? Kasi ganoon din naman sa denominator. Ang highest exponent lang natin is 1. Kaya po K natin is 1. Then step 2, back to the properties of horizontal asymptote. Ayan. Sabi diyan, if n is less than k, number 2, if n is equal to k, then number 3 is if n is greater than k. No? Asan po pumapasok si D and K? Si 1 ba ay mas maliit sa 1? Eh yung una. No? Si 1 ba ay equal sa 1? Eh yung pangalawa. Or si 1 ba ay mas mataas sa 1? Ano po ang tama? Una, pangalawa, pangatlo. Sige po. Santos. De Los Santos. Yata yun. Okay. Aldrin. Pangalawa po. Ayan. Pangalawa. Siyempre pangalawa. Kasi si 1 ay equal sa 1. Therefore, ano po ang gagawin natin kapag equal? So, ang sabi dyan, if n is equal to k, then the line y is equal to a sub n over b sub k. No? The ratio of leading coefficient is the horizontal asymptote for the graph of f. Okay, bali kukunin na lang natin si a and b. Okay, wait lang po. Okay. Bali, ang mangyayari is, dahil 1 sila parehas sila, equal po sila, magiging y over b, y is equal to a over b, ang ating horizontal asymptote. Bali, kukunin naman natin si leading coefficient ng ating function. No? Numerator po, kapag wala kayong nakikitang numerical coefficient, ano po ang nakalagay? Hello? Ayan, 1. Sagot po agad. Madali lang po yung tanong ko. No? Madali lang po yung tanong ko. Okay, B. Kapag wala po ulit, syempre may 1 po dyan. Ayan. Ulitin ko po yung A for numerator, leading coefficient ng numerator, then yung B is leading coefficient ng denominator. Yung A po natin, kung makikita nyo sa numerator, wala po siyang katabing numerical coefficient. Kaya po, 1 po yung sagot sa A. Kasi nga po, imaginary yung 1. Now, next, B. Kapag B naman po, leading coefficient ng denominator. Based sa ating denominator, wala po siyang numerical coefficient. Ayan. Okay? Bali, x plus 2. Ayan. Then imaginary yung 1, kaya po 1 ang ating B. Therefore, our y or horizontal asymptote is equal to 1. Kasi 1 divided by 1 is equal to 1. Okay. X is equal to negative 2, then y is equal to 1. Okay? Thumbs up po tayo kung na-gets natin, or taas po tayo ng kamay kung na-gets natin si horizontal tsaka si vertical asymptote. Napakadali lang po nila. No? Okay, next tayo. Intercepts. No? Si intercepts, si x-intercept and si y-intercept ay napakadaling kunin. No? Okay. Example of f of x. Example, no? Meron tayong f of x, ganun po ulit, f of x is equal to x minus 2 over x plus 2. Ayan. Ayan. Bali, take the denominator of the rational function, then solve for x. No? Ayan. Ano po ang gagawin natin? Take the numerator. Ano po ba ang numerator sa x minus 2 over x plus 2? Sales. X minus 2 po.
Ayan, x minus 2. Then, ang sabi dyan, solve for x. Bali, equate mo sa 0. No? Then, iwan mo si x sa kaliwa, then lipat mo si constant sa kanan. Si negative 2 po, kapag nilipat po natin sa kanan, magiging, ano po ang sign niya ni negative 2? Positive. Positive 2 na po siya. Yun. Therefore, our x-intercept is x is equal to 2. Ganun lang po kadali kunin si x-intercept. No? Then, y-intercept. Gagawin naman po natin kay y-intercept is substitute 0 for all the value of x, then solve for y. Ganun lang po siya kadali. No? Bali, substitute 0. Yan, 0 po. Substitute. Yan, bali, f of x is equal to x minus 2 over x plus 2. Yan. Then, substitute 0. Bali, f of 0 is equal to 0 minus 2, 0 plus 2. Yan. Bali, f of 0, yan. Numerator natin is negative 2. Denominator natin is 2. Kasi 0 minus 2 is negative 2. Yan. 0 plus 2 is positive 2. Therefore, f of 0 is equal to negative 2 over 2 is negative 1. Yan. Yan. Ayan na po tayo. Ayan na po ang ating y-intercept. Bali, y is equal to negative 1. Yeah. It's either f of 0 is equal to negative 1 or y is equal to negative 1. Parehas lang po silang y-intercept. No. Okay? Yan lang po. Ganyan lang po kadali ang pagkuha ng x and y intercept. Okay? Taas nga po ng kamay lahat ng nakakuha sa x-intercept and y-intercept. Napakadali, no? Last, zeros of rational function, also known as x-intercepts, solution set, and roots of function. O, kung mabasa po ninyo, also known as x-intercept. No. Bali, si zeros po is our x-intercept. Ano po si x-intercept kanina? It is x is equal to 2. Bali, dapat ang maging sagot natin dito is x is equal to 2. Kasi parehas lang po sila. Okay? Pero sundan pa rin natin yung pinaka steps kung paano kunin si zeros of rational function. Bali, meron ulit tayong example dito. F of x is equal to x minus 2 over x plus 2. Ayan. Number 1, factor the numerator and denominator. If it's already factored or if it's already in lowest term, no need to factor. Ayan. Bali, based dun sa ating given, naka-factor naman po siya. No? Or naka-lowest term na po siya. Therefore, no need na tayong mag-factor. Number 2, identify the restrictions. Kapag sinabing identify the restrictions, get the numerator, then solve for the restricted value of x. Kasi nga po, kapag naging 0 ang ating denominator, no? Kapag 0 po ang ating denominator sa ating rational function, ano po ang tawag sa kanya? Sa mga nakakaalala? Wala pong nakakaalala. Ang tawag po sa kanya is undefined. Undefined. Alright. Kapag 0 po ang denominator natin. So, gawin po natin, kunin natin si denominator. Ang denominator natin dito is x plus 2. Then, equate natin sa 0 para makuha natin yung restricted value of x. Yung hindi natin pwedeng ilagay sa denominator kasi nga magiging undefined ang ating function. Bali, x plus 2 is equal to 0. Then x is
is equal to, yung positive 2 po kapag nilipat natin sa kabila or transpose natin, magiging negative 2. Therefore, our restricted value of x is negative 2. Bali siya po yung bawal nating ilagay sa denominator kasi magiging 0 ang ating denominator. Hindi pa po siya si 0 sa, hindi pa po siya yung final answer po natin. Siya pa lang po si restricted value of x. X pala to. Okay. Restricted value of x. Alright. Then, number 3. Identify the values of x that will make the numerator equal to 0. Okay? Doon naman tayo sa numerator. X minus 2 is equal to 0. Then, kunin natin si value na makakapagpa-0 sa ating numerator. Bali, x is equal to 2. Kasi nga po, yung negative 2, kapag transpose mo sa kabila, it is a positive number. Kaya po ang ating zeros is x is equal to 2. Ganun lang po siya kadali. Bali po, titignan nyo yung restricted value of x, babalik kayo kay restricted value of x. Kapag po magkaiba sila, ibig sabihin, pasok po yung zeros po natin. No? Bali, tama po yung zeros po natin. Pero kapag negative 2 sila parehas, ibig sabihin, undefined po ang ating function. No, undefined po ang ating function. Bali, hindi naman sila parehas, hindi naman parehas si negative 2 kay 2, kaya po si x is equal to 2, siya po ang ating zeros, no, of rational function. Tignan po natin, x is equal to 2, then tignan po natin si x-intercept kanina. Si x-intercept kanina is x is equal to 2. Parehas lang po sila. Zeros of rational function, also known as x-intercept, solution set, and roots of function. Okay. Okay, yun lang po ang pag-aaralan natin this morning. Ayan. Bali, may tanong pa po ba? Bago tayo mag-end. Okay, stop record ko muna.